Yung mga kalingap at good morning po. Kasama ko ulit si Kuya Robin tsaka si Kuya Joel, mga kalingap. At today papunta po kami ngayon kina Daniel po, kina Maisa, mga kalingap. At may dala si Kuya Robin nung sa kapitbahay nila. Kasi po yun, pangako ko po yung dati. Tapos umuwi si Nico kaya hindi ko nang bibigay, pero ngayon bibigay ko po ito na yung gustuhan ni bata para magala daw po yung bata na labas kasi hindi yung PWD. Kaya yun po maling po kami ngayon. Ang ganda po nito inuman yan, galing bundok. Mahamis yan tubig. Inuman yan. Tikman mo. Try mo nga Kuya Joel. Try natin. Ako na muna baka masabi nyo hindi. Pakita natin. Masarap. Masarap, tira. Mahamis yan tubig. Saka nga. Sarap. Try natin. Baka healthy to. Healthy yan. Hindi lagay sa talinga. Sa bibig. Oo nga, lasang Lagay sa talinga eh. Sarap. Masarap, matamis. Mahamis. Sarap, masarap. Tanong mo. Di ba mahamis, di ba? Oo, mahamis. Tikman natin. Parang mineral. Oo. Mineral Ito pure yung mineral. Spring water. Oo, di ba masarap? Para mahamis. Pababa po dito. Dati lang. Kalingap. Kasama po natin. Di na. Kuya Robin. Akyat na yung baba muna po tayo. Kasulubong natin si Daniel. Oy, Daniel Padilla. Ang sipag mo naman. Ano ka? Naghahakot ka ng hollow blocks. Kabuhangin. Mamaya mabigay ako ng sahod mo ha. Andyan yung misis mo? Ayun po, naglalaba. Naglalaba? Buti nga po mainit na ngayon. Minamadali na po nila. Oo. Minamadali nila? Ano na po? Mabusan sila ng poste. Grabe. Mga poste na? Grabe. 2 araw, 3 araw pa lang. Oo nga po. Magposte na. Sabi nga po ni Forman, kung di nga po abala sa paghakot, Tapos na. baka po mabubong na. Grabe no? Talaga? Tara, samahan mo muna kami dun sa sa inyo. Sige po. Muna ako ng sahod sa'yo. Ha? Pahinga ka muna. Nandito ang Kalingap Alvin, Kalingap Robin. Ay. Ito po Tingnan natin yung bahay. Oy! Nabati nga Oy, grabe! Nandito. Grabe, anong ginawa nila at sobrang bilis. Bombay ay. Siyempre, Si Insan, nandito. hindi na kami magkano yan. Nag-iwalan. Sama-sama na. Grabe oh. Ganda pati ng malaki yung bintana Ganda Pero pag na-layout, para maliit lang. Pero pag natayo na, malaki Grabe oh. Iba ka talaga. Bukas mabubong na. Nino. Ito po ang mabilis siya pero pulido. Kuya? Oo. Mabilis pero pulido. Grabe. Yan po ang Pinsan ni Bombay ay. Marvin's Company po, mga kalingap. Mabilis pero pulido. Mabong kami bukas ay. Mabubong nga bukas. Ay bukas. Matibay ka talaga. Si asawa mo, nasaan si asawa mo? Oy, may isa. Hindi na bukas papunta. Kape na lang, kape kay Kuya Robin, kape dito. Hindi ka pa may bubong na para Okay lang. Sige na, timpla na yan Okay lang. Ha? Oo. Sige, salamat. Dito kayo pansamantala. Ay, wala man dito pala. Pero kusina lang. Kamusta? Ang bilis ng bahay mo matutupad na ang iyong pangarap. Ang iyong pangarap ng mag-asawa. Matutupad na. Nakikita nyo na magkakatotoo na. Oo nga po, mabilis nga po. Di kayo makapaniwala.
Hindi po. Maulan pa yan. Ang nakaraan. Buti nga po mag-inag-inag na ngayon. Grabe yan. Ang bilis lang pati. Ito mga kalingap sila. Nasaan si baby? Tulog po. Tulog? Ilang araw ka na ngayon nga? Napo ako sa'yo ng ano? Well, din, Ano? nakakahiya po. Sariling po bagang bahay namin ang pinapagawa. Nakakahiya po. Ay, okay lang yan. Ano lang, tulong ko na lang yan sa'yo. Kasi wala pa ng bagang trabaho. Naiintindihan naman kita. Tanggapin mo ha. Ikaw pong bahala. Nakakahiya po eh. Sige, sige. Sipagan mo lang. Thank you po. Magkakabahay na, may trabaho pa. Sobrang thankful po talaga kami sa inyo kasi dumating po kayo sa amin. Napakagandang ano po nito, regalo para sa amin. Ito na yung natanggap namin na pinakamagandang regalo ngayong Pasko. Salamat po Kuya Alvin kasi nandito po kayo palagi kahit maulan, mainit, nagbabiyahe po kayo. Salamat po sa pag-effort para sa amin. Salamat din po Pasalamatan natin si Tita Lolita din. Salamat din po Tita Lolita kasi sinuportahan niyo po kami. Napakalaking gift po nito sa amin. Sana po balang araw mapasalamatan ka po namin sa personal. Salamat po ng sobra. Grabe po, ano? Talagang ano, masaya na kami para sa inyo. Talagang ano, yan talaga pag kumilos si Lord, mabilis. Isahang bagsak yan. Pag talaga will ng Panginoon ang ano, nangyayari. Diba yan? Kamusta naman yung pagtatrabaho mo dito? Ayos lang naman po. Hindi mo nararamdaman yung pagod? Pagod po kaso nawawala po kasi ano na kakatuwa pang nakikita ko na Kasi bahay niyo, no? na ano na mabilis pong matrabaho. Saka ano hindi man po ako na ano napahinga man din po pag pagod na. Ito na Kuya Robin ang katuparan ng pag-scout mo. Sobrang nasaya ako kuya, tingnan mo na ano, 3 araw pa lang at 3 ba no? 3 lang ano? 3 araw pa lang. Yan, maulan pa yun. Oo. Sobrang na talaga nasaya ako kuya kasi dahil sa iyo din yan Kuya Alvin kasi pinatulungan mo ako, papalapit ko sa iyo na yung dapat talaga tinatulungan mo rin, tulungan mo pa rin, di ba? Kaya sobrang saya ko, nagkakaya ko naman din na kahit hindi ko kaya ng ako mismo no, pero iba talaga ramdam pag lalapit ko naman kahit na ano kay Kuya Rad, sa inyo gaya Kaladara, ikaw sila Maisa, tapos si Ito na si Maisa tapos si Angel, 3 na tinatutulungan ko na yun. Totoy? Kahit nagapang-gapang ka dito, okay lang na yun. Oo, sementado na yan. Bahay mo yan. Bakit nag-iyak? Bagong gising po. Bagong gising. Bagong gising ka, Totoy yan. Yan, bahay mo yan. Meron ka ng bahay na sementado. Kahit magbagyo yan, wala kayong aalalahanin na, ano? Kaya pag bagyo na, yung kapitbahay nyo, pati dito na nantira. Oo, yung kapitbahay nyo, pwede na makisilong. Pwede, malaki tulong din yun, di ba? Para ligtas sa bagyo, di ba? Salamat naman talaga yung sa sponsor na bibigay na po na ganito yung papagawa ng bahay sa kanila. Maraming salamat talaga sa inyo lahat. Sponsors and viewers, maraming salamat. Talaga. Salamat din tayo sa mga sa mga nanonood sa atin na hindi na-skip ng ads, no? Oo. Malaking bagay din. Dahil doon tayo na magkukuha ng lahat yung siyempre hindi naman lahat ng mga sponsor na kasi tulong din. Siyempre kukuha naman din tayo sa channel natin. Diba? Kaya marami din salamat po yung hindi na po skip na ads na malaking tulong din po yon sa kapwa natin, hindi sa amin, sa kapwa natin kasi dyan po tayo nagkukuha yung kung may kulang.
Kaya maraming salamat po talaga sa inyo. Tsaka syempre, ngayon, pag natutulog ka, nananaginip ka pa ulit o nagkatotoo ng panaginip? Nagkatotoo na po. Ang panaginip mo? So napanaginipan mo palang may maganda ka ng bahay? Opo, tapos sobrang saya namin. Tapos ito, natupad din na. Nagkatotoo yung panaginip? Mag-pray lang palagi kay God. Kasi palagi kang papakinggan ni God. Pero ay isa lang ang sasabi ko sa inyo dalawa ha. Pag tayo na, tupad na yung gustuhan nyo, yung ginit nyo, yung dreams nyo, lahat na nadyan na yun. Ang alagahan nyo lahat ng blessing na abot sa inyo. Huwag nyo sinasayangan, pagdating namin, pagtapos na yung ribbon cutting na, pagdating namin dito ulit, wala na, wasak-wasag na, Pag ganyan, lagi linis. Tapos ikaw, si Tutoy, hindi ka naman iwanan ni Kalingap Alvin dahil sama ka din sa kanila pagtrabaho, sa karpintero ka na. Kaya hindi ka naman naalalahin, ligtas naman na asawa mo lagi na hindi siya na mapapasok sa dagat kasi mahirap din, di ba? Pero hindi naman lahat sasabihan natin kasi mayroon din na pero sama ka sa kanila, ka na, training mo na yon pero nasahod ka pa rin. Di ba kuya? Nabahay mo, training mo, tapos may sahod ka pa rin. Oo. Yan nasimula sa iyo na magandang buhay yung dalawa. Hindi nyo in-expect na mangyayari ito? Hindi po. Next year, papakasal na kayo. Ninong. Pag-pray natin, Pray lang natin yung mga bagay na... Saan gusto nyo ninong? Dito o sa inyo? Dito na lang. Dito na lang sa baby. Pwede naman sa inyo tsaka sa baby. Pwede yan dalawa-dalawa? Pwede yan sabay? Pwede yan sabay. Paano na sabi ninong? Ninong din. Na lang, si Pia na lang sa kanila o ako na lang sa kanila is tag-isa kami. Grabe grabe yung nangyari Nagugulat din ako sa nangyayari sa inyo. Ang bilis ng Ngayon lang Part 3 may pabahay na agad. Ngayon part 4 bahay na? Buo na agad, mabubuo na. Kaya nga, first time na kapag kahit naman sabihin natin Grabe yung pawis mo Kaya Pawisin ka talaga, Ayan. Salamat sa Lord. Tama yun na kahit na magpipray ka pa rin. Lagi kang magpipray lang lagi. Sarap po sa pakiramdam pag palagi kang nananalangin sa Panginoon. Pagigising ka ng umaga, matutulog ka, at palagi kang magpipray. Tsaka talagang sinasagot ng Lord yung yung panalangin. Kaya ito na talaga ang katuparan. Buo na mga kalingap. Dati nang hihingi lang si tatay mo ng mga plywood dun sa ginagawang kalsada. Sobrang saya nga po ni Papa. Nakikita niya. Sobrang saya po. First time niya magkakaganto na bahay din. Sa inyo naman ito. Opo. Para sa inyo. Kumbaga dahil sa anak, ayong sweet naman nito. Ang sweet sa sana all. Oo. Yun at pawisin talaga itong asawa mo. Ay sorry po. Ayan. At ikaw, paano mo naman inaalagaan si Mister? Pag galing po siya sa trabaho, inaandaan ko na po siya ng damit na bisan. Tapos tinatanong ko po siya kung gutom na siya. Tapos inaandaan ko po siya ng pagkain. Malaga. Totoo ba yan? Malaga po yan. Pag nga po, pag hindi pa ako kumakain, hindi na din po yan nakain. Kaya nakain na lang po kahit ayaw ko. Ay, ibig sabihin, mahal na mahal ka talaga nito. Ikaw, paano mo siya inaalagaan? Kung anong gusto niya po, sinusunod ko po, binibigay ko. Basta kaya po. Kaya po. Pag kaya. Oo, pinapag-ipunan niya. Pinag-iipunan. Yung mga tira-tira niya pag mga baril, iniipon niya po, tapos binibili niya sa akin. Ng lotion. Kaya po ng sabon.
Anong klaseng sabon yun? Ano po yata yan? Kojic po ata yan. Papaputi. Okay lang yun. At normal naman yan sa babae na ano. Siyempre baka maghanap ka ng iba eh. Ay, upo daw. Upo daw. Na mental block. Namimintal. Ay, huwag kayo mamintal. Kasi Kalingap Alvin naman ang kausap niya. Nahihiya pa. Nahiya ka? Oo. Huwag kang mahiya. At ito na oh. Ito na lang. Nakakatuwa po mga Kalingap ito. Nakakatuwa itong anong to. At mabilis po. Nahakot ka na? Opo, at kailangan na po nila na. Sige na, sige na. Hakot na po ako. At yan po si ano. Si Daniel ano. Sana hindi magbago yung ano mo, asawa mo. Talagang responsable naman kahit bata pa. Lagi po natulong sa magulang niya ay hindi lang po yung nakakatrabaho pag talagang masakit po yung ano niya katawan kasi hindi niya po kaya. Sobra na siguro bigat yung ano. Nasakit po niyan palagi ang paa ay. Yun po ang problema sa kanya, palagi nasakit ang paa tapos namamaga. Yung paa? Opo, yung ganito niya po. Tapos yung ganito. Kaya pinahihilot ko po yung paggabi. Kaya naaawa din po ako dun minsan. Parang ano na din ang ano niya, paa. Natutubra na po kakaano. Trabaho? Opo. Pero sabi ko po sa kanya, mag-pray lang tayo kay God para bigyan tayo ng malusog na pangangatawan, malakas na pangangatawan. Pag natutulog po kami, palagi po kami nagpupray. Tama yun. Opo, pagkagising po namin, bigla na po ulit kami, tapos maganda yung gising namin. Maganda yun. Maganda yung habit mo kasi kagaya niyan. Isa na ito sa testimony na kapag kayo laging nananalangin, may biyaya. May biyayang darating kagaya nito. Wala bang imposible yan? Walang imposible sa Lord. Kala mo imposible na magkabahay kayo ng ganyan. Opo, hindi ko po nga inakakala na magkakabahay agad kami ng ganito. Talagang panalangin lang po sa Panginoon. Huwag natin kakalimutan. Kasi tinutupad niya po yung... Ito. Ay, ang dami naman yan. Matibay talaga si Daniel, oh. Baka masobrahan ang ano. O baka ano nyo lang, neutralize mo lang yung katawan mo, pakiramdaman mo. Huwag mong pupwesahin ha. At baka masobrahan naman. Iisa lang ang katawan din. Okay. Bilis po ito mga Kalingap. Yan po at maganda po ang ano panahon ngayon kaya mabilis po ang paggawa. Unlike po nung nakaraan ay talagang ano po maulan. Hirap po yung kumilos yung ano. Nabilib ako ano, sobrang bilis mo. 3 days pa lang yan. Maulan pa yung nakaraan. Nausap ko na nga si Kuya eh. Sabi, bilis nang ginagawa nila. Gaya din nila Supermark ano. Bilis. Bilib talaga ako dyan. Galing. Sila yung gumawa ng bahay ng nanay ko. Kaya pala yan na yung ano, ang team mo naman na sa karpentero ano. Kaya kumbaga subo ko na din sila. Kahit na ano na din sila eh. Para kahit din na low budget lang. Ano, tingnan mo naman. pinagkasaan nila. No? Magagawa nila ng paraan. Pero ano na sila na nakita ko naman na ano na ano sila na-adapt na nila yung tinatulungan mo para tinatulong din sila na ano hindi ganyan na mga isip na mano-mano muna ay may kita naman si Kalingap Alvin na ano tapos bayaran na lang ganun di ba? Pero mabilis na ginakilos nila para hindi sinasayangan ng oras. Ano? Grabe oh, mabilis. Galing ah. Ganda pa. Galing buti na lang ano, ginamit din tayo ng Lord para matupad ang pangarap ng mga batang ito, mga Kalingap. God bless sa inyo ano, ha?
patuloy lang yung kagaya yung ginagawa mo, patuloy ka lang manalangin at sobra po maganda. At ito Kuya Robin, Ito pala. ibigay natin doon Ibigay ano. natin doon sa kanya. Para Oo. pasayaan natin ba. Sige. Pero yung cellphone, papaayos ko pa yun. Yung Ibigay kapit, ko din kanya. grabe si, grabe si Daniel oh. Si Daniel ah. Hakot na halog lang. Apat-apat kasi. Yan po, ito yung kapitbahay po na humingi ng request kay Kuya Robin. Tao po. Tao po. Tao po. Hello po kuya. Hello Kuya. Ano niya? Ay anong pangalan si ano? Hello. Anong pangalan niya nito? Si Jake. O ito, Jake. Meron ka ng ano, makakalakad ka na oh. Oo. Oh, may walker ka na. Kaya ka nang makapaglakad-lakad. Nagpasok po, nag-school. Nag-eskwela po siya. May wala kang trabaho na yun kuya? Hi! Pogi si kuya. Ano? Wala po kasi materialis sa tinatrabaho na namin. Wala nang ano. Hello baby. Ito kasi Kuya Alvin, ang pinapili ko kasi ito, habang malaki siya, pwede pa siya nang gamit. Pwede Kasi may adyasan. Oo, may adyasan. Pag maliit pa lang, pag lumaki, Oo, siyempre malaki pa yan eh, di ba? Kaya ano natin. yan. Oh, bagay sa'yo Kuya Robin. Ha? Bagay sa akin! Joke lang. Tayo ka dyan, kuya. Oh, kaya mo yan. Kuya, tayo. Okay. Oh. Try mo na, dali. Oo. Sige. Tayo pa, tayo. Kasi ano eh, una try lang ano. Alalay mo Kuya Robin. Kaya mo? Hawak ka dyan. Oh. Galing. Ayos na Okay? tayo, ayos. Ha? Unti-unti kasi hindi pa naman na ano eh, na Kuya Alvin na bago pa lang kaya hindi pa naman siguro. Hindi pa siya sanay. Yan. Pwede naman ito papataas na kuya kasi may adjustan dito. Pag habang ano, nalaki na siya, Adjust na. papa-adjust na. Anong pangarap mo? Ha, pangarap mo? Anong pangarap mo? Mapapalayas ka na yun, ano? Oo daw. Ma-driver ka ng bako? Oo. Yung cellphone, Bago ka nga. papaayos ko muna. Anong gusto mong laruan? Bibigyan din. Anong gusto mong laruan? Ang gusto mo Pasko? Ha? Ay, tinatanong ka, sagot mo. Anong gusto mong laruan? Ang gusto mo Pasko? Papasko na baga? Ha? Ang gusto mo Pasko? Bako? Hindi, ano? Ano? Kotse-kotse. Kotse-kotse. Kotse. Kotse daw, mahal yun. Usap mo po yan. Anong kotse? Bigo. kotse? Gusto mo Bigo? Ha? Oh, Bigo daw. Bigo? Galing talaga oh. Ano to? Okay na sa'yo? Ha? Kaya mo na yan? Galing. Napasok ka na sa school? Oo. Pwede na lang siyang mag-special education. Oh, pwede. Kasi kung mapasok siya, baka mahirapan man siya. Hindi pwede naman. Gaya kita din na baga. Oh, appeal. Papaaral kasi Ano kuya? hindi ka namin pinaaral muna kasi ganyan ang kaya ako di ko mapumaskas. Kasi ang naano ko yung panganap buhay na. Ay kung asikasuhin ko pa yan, baka mabutol lang pang hanap buhay namin. Wala na kayo makain. Wala na. Katulad niya, kung ngayon wala akong trabaho, tambay na naman. Yung asawa ko nag-aaral pa yun. Naaral din si ate. Nag-aaral ko yun. Pasok po siya ngayon, Anong aral niyan? grade 12. Grade 12. Buti na hindi siya nahiya. Ano si ate? Si Pia nga sabi ko tuloy mo na ayaw, nahiya daw siya. Pero si ate yung nakaraan na pupunta natin dito, di ba nakita na? Buti hindi siya nahiya na ano, Yung pantali ko, K-12 na siya na yun. So, para matapos. Natawa siya eh. Saya na siya na meron siya na ano
Ano, pupunta ka sa barkada mo? Oh, God. Buti na mayroon dito daan na ba papunta taas? Ano? Hi! Masiyahin si Jake. Sobrang saya na siya eh. Mm. Matuwa yan ni mama mo mamaya pag alaman niya na mayroon ka na ano. Ano? Hindi ko talaga nakakalakad, yabang lang siya dyan. Oh, na hindi ka nagapang, ano? Gusto po niya makipaglaro sa mga bata, kaya gumagapang siya. Ito, Gumagapang siya. Ano natin? Gapang po siya. Gusto makipaglaro. Pag-pray natin, Kuya Robin siya. Pag-pray natin. Pray natin ulit. Okay mo. Pag-pray natin. Pag-pray po natin mga kalinga para magkaroon din ng himala. Kasi walang posible naman sa Panginoon natin. Over ni Jesus. Pray natin. Pagkanin ng batang ito. Pray. All the spirit sa katawan niya ay rebuke right now. Jesus' name. Masaya ka. Try mo na, try mo na. Try mo na dito. Try mo na. Try mo na ang walker mo. Para masanay ka na dyan. Oo. Kung nasanay ka na, pwede ka na doon sa labas. Kaya mo na ito? Okay. Sige daw, sige daw. Sige. Pag may hawakan lang po siya, nakakalakad siya. Napaghahawan. Sige, hawak ka, hawak. Katulad po dito, pababa siya, ganyan. Yan, Bumaba no? siya dyan. Nakakalakad ka? Kaya mo yun buhat? Konti. Kaya mo buhat? Sige, sige, one. Gaganyan, oo. Ayan. Ha? Sino? Ano pangalan yan? Dandan, Daniel. Sige, lakad na. Sobrang saya niya. Tayo na. Magaling ka na yan. Yan ang pamilya ng magiging gabay mo, kuya. Sige, sige, try. Sige, try ka. Try ka. Yes, in Jesus' name, yes. Strong. Sige, sige. Kahit tanggal ko. Try mo, try mo. Sige. Lakad ka. In Jesus' name. I love you, Jesus. Sige, sige. Sige, doon ka. Okay. Kay Kuya Robin. Yes, I love you, Jesus. Ayan, oh, strong, oh. Pero para ano? Nakakalakad na siya, oh. Papaayos mo daw para na ano. Yan. May lock yata ito. Normal naman. Uy, oh. May lock. Galing niyang makalakad, oh. Oh. Lord, palakasin mo po ito. Jesus name. Palakasin mo yung tubig niya. Boy! Sige, sige, try. Try. Punta ka kay kanang. Puntan dito. Limit. Ay, gusto mo ganyan? Mataas ba yan? Taas pa sa kanya. Angat mo siya. Angat mo lang konti. Hindi. Ayan. Ganyan. Ayan, Very good. nakakano na siya. Oh. Pag may hawakan po siya, nakakala.
lambat lang po yun. Ay, hindi kasi nasanay kuya, pag naano na siya, matanos din yung ano niya kasi ano eh, pag hahawak siya na dito, mataas yan yung ano niya. Ayan, nakakalakad-lakad ka na, oh. Ano ka na Yan po mga kalingap, maraming salamat sa panonood sa vlog natin. Pinagsama na po natin yung vlog nila dito sa pabahay kasi magkapit-bahay lang naman. Kaya sama na din po sila. Yan, maraming salamat po sa panonood ng ating channel, Kalingap Alvin. At syempre huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa channel ng Kalingap Paul Santos Matubang. Syempre kay Kalingap po. Syempre kay Mrs. ko din po ay kay Indiano Bicolano po. Hello po, shout out. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye na. Bye po. Bye po mga Kalingap. Bye bye. Bye po. Salamat po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya